So yo, what's up mga kalaglag? This is a time na tinamad tayo mag-bike, kaya ngayon nakiangkas lang tayo kay Juben papuntang Abuyon sa Narciso, Quezon. Kaya let's go, samahan nyo akong maggala at itutur ko kayo kung saan ang magandang spot. May magandang spot akong nakita. Kaya let's go, road trip muna tayo. Tamang tour ko lang kayo dito ngayon sa barangay Abuyon sa Narciso. Itong bayan-bayanan, maliit na bahay, parang barangay siya pero parang siyang bayan-bayanan. Soon.
nakita kong spot na napakaganda mga kalagalag. Tingnan nga, pwede silang mag-picnic or mag-camping or what na activities. Pwede dito. Magsabi lang sa barangay o sa may-ari ng lupa. Yes, sobrang gala ko talaga, no? Nakakarating kung saan. Love nature eh. Napakaganda rito. Napakatahimik. Aliwalas. Inubod ako. Inubo na ako, sobrang excited ko. Kaya ngayon, heto na uli, panibagong pag-iingay. O sige, sa susunod na kinabukasan, punta naman kami ng beach kasama ang aking pamangkin. Abangan nyo ang part 2 ng aking paggagala dito. Alright, goodbye mga kalagalag. I love you all. Enjoy the view.